missed some post taps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kami subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Thursday, and for the first time, para hindi na nila ako asarin na hindi daw ako naliligo dahil malamig, basa po ang aking hair. Ayan, kaya ka-freshness Thursday po sa ating lahat mga ka-MB, and napakaganda ng umaga, kaya't ating yan simulan ng sama-sama. Tutok lang kayo dito sa Morning Balitaktakan dahil makakasama niyong muli ang Dynamic Trio. Unang-unang nagisang minion in the house, Rendy Guzman. Bakit ka tumatawa? Tinatanong namin kung naligo ka. Oo, tinatanong, di ba? Sinasabi nyo, lagi nyong sinasabi, hindi nyo tinatanong. Isang maganda at mapagpalayang Throwback Thursday. O, mapagpalayan. June na kasi. Thursday na June na kasi, di ba? We are going to celebrate our Independence Day very, very soon. At kung ano man ang pinalayaan nyo, okay lang yan. Kasi makakasama nyo ang Dynamic Trio at bubuuin niya ng raketera at madiskarteng Mom, si Sheki. At nandito ulit ang Dynamic Trio na magpapalaya sa inyo sa kalungkutan at kaantukan pang natitira dyan. Tanggalin na yan, ano? At tumutok na po dito sa Dynamic Trio. Makakasama niyo po ang inyong gentle giant, Charles Limon. Oo, kaya nga you can catch us alive and alive. Pwede kahit ano pa yan, free TV at scan tuloy. I-check nyo lang yung antena, yung direksyon ng antena para makasagap ng tamang signal. At kung digital smart TV naman, you can scan those Digibox at mahahanap nyo kami via the GNN channel or Highland TV channel, and this are in respect to your location. Oo, and speaking of saan nyo ba kami mapapanood, pwede nyo din kaming mapanood sa aming Facebook Live dahil nagsa-stream po kami live ngayon ding oras na ito sa Regional News Group RNG Luzon Facebook page. Meron din ito sa YouTube, no? Meron kaming YouTube channel which is RNG Luzon. You can also check our other social media platforms like Instagram, Twitter, and TikTok. RNG Luzon, nag-isa, wala ng iba. Yan, live and alive ngayong araw po ng Thursday, at ngayong araw po atin munang silipin ang ating latest weather update ngayong ikadalawa ng Hunyo 2022. Sa ating latest weather update, mga kabalitaktakan, patuloy pong binabantayan ng Pag-asa itong low pressure area dito po sa bandang Silangan na po, nasa kanluran na po ng Zambales. Itong low pressure area na kahapon ay huling namataan dyan po sa vicinity ng Palawan. Pero ayon po sa Pag-asa, mababa po ang tsansa nitong maging bagyo at inaasahan na mamayang tanghali hanggang sa hapon ay malusaw na po ito at magdadala na lang po ng kalat-kalat na pag-uulan dyan po sa Zambales, dyan din po sa Pangasinan at dyan po sa Ilocos Norte na dala pa rin po ng kaulapan na nitong low pressure area. Habang inaasahan naman natin ang magandang panahon dito po sa Cordillera, dyan po sa Region 2, dyan po sa Isabela. At maganda din po ang inaasahan nating araw ngayon dito sa Central Luzon at dyan po sa NCR. So ang araw ay sumikat kaninang
5:30 in the morning at inaasahan itong lulubaw mamayang alas 6:20 ng hapon at ang pinakamababang temperaturang naitala dito sa Baguio City ay 17 degrees Celsius habang inaasahan naman po itong iinit mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 23.8 degrees Celsius. Lumalamig, uminit. Ano pa ba? Kung ano-ano. Ang lamig ng tubig kanina. Ay, Yun lang ang masasabi. talaga. Hindi ka nagpainit. Ang init. Ay, ang lamig. Pero Grabe. sabi nila mas maganda daw Yes, talaga para gising malamig. na gising ka. Oo, at saka it relaxes yung pag malamig ang tubig. Pero pag siya yung malamig, Ay, nako. yun lang. Magre-relax ang relasyon. Ay, pwede. Pwede, di ba? Oo, and Morning Barkada, it's another good news kasi we have already forged a partnership with the Korean Safety Department and the Philippines to export more Wow. fishery and seafood produce. And alam nyo ba, Morning Barkada, they have already completed their mutual agreement last week pa. And we were able to identify 3 agri-fisheries na matutulungan nito. One is in Cebu, other is in General Santos City, and other more parts of the country. Alam nyo ba, Morning Barkada, last December 2021, we were able to supply more than 526 million fishery and seafood product to Korea na nakita nilang possible talaga that we will be a stable tayo na talaga yung pagkukuha na nila with this kind of products. And though they are just crafting more mga policy para lang talaga ma-ensure yung safety ng mga mapuproduce nating mga seafood dito sa Pilipinas that is going to be ibibigay natin sa South Korea. So again, this would really be a great help for our mga mangingisda dyan. At ngayong masama ang panahon, we can also craft other mga policy or mga pwede pang gawin para matulungan ang ating mga mangingisda kahit na nga masama ang lagay ng panahon. Sa Agoo nga nakita ko, they have practiced more, wala na talaga. It was already an internal arrangement na wala na talagang yung pagbobomba. Dynamite fishing. Oo. Kasi it destroys both the coral reef, the sea, and yun nga, yung mga maliliit na fishes na hindi pa naman dapat nahuhuli. Yan, oo. It's napaka-grateful tayo Yes. kay Korea kasi nga din naman malaki yung pasasalamat nila sa ating mga Pilipino because of what we've done during the Korean War. We were the one who helped them. Tapos imaginein mo 1,000 Pilipinong sundalo versus 5,000 Chinese. We managed to beat those 5,000 Chinese. Siyempre, Pinoy tayo. At the Battle of Yultong. Diba? That's one of the iconic na ginawa ng mga Pilipino dyan po sa South Korea noon. Pero anyway, let's move naman po dito sa ating bansa kasi nga po mag-uusap tayo ukol po sa pera dahil medyo hindi ata maganda to or magandang pamitain sa ating ekonomiya. Kasi nga po itong Philippine Stock Exchange ay pinangangambahan po na ang inflation dito sa ating bansa laban po dito sa US dollars. Kasi nga po ang Philippine Stocks Exchange or PSEI ay lost 92%, 0.92% I should say, or 62.47 points to 6,712.21 points. So, yun nga po, sumama yung pagbaba nito ng mga shares dito sa ating bansa from 0.47% or 17.13%. So, on the other hand, mining and oil, tumaas naman po itong property nila ng stocks. So, 0.95% and property na 0.20%. So, ayon po kay ayon po kay Luis Limlingan, Regina Capital Development Corporation, sabi po niya, and I quote, Philippine shares closed the session in the red, underscoring fears that high inflation is weighing on the economic growth. So yan po yung takot daw po nila kasi nga naman ang latest ngayon na palitan ng piso kontra dolyar ay nagbukas po ang ating ekonomiya sa 52.43 pesos per dollar. Ngayon po ay nagsara po kahapon ng 52 pesos and 46 centavo per dollar. So kapag mga ganyan medyo
problemado Oo. ang palitan ng piso kontra dolyar. Siguro masaya dito yung mga OFWs natin. Oo. Kasi dadami. Pero yung problema naman natin, yung importation or Yes. pagsisend natin ng mga goods outside our country. Oo nga. Alam mo, kaya nga 'di ba sabi ko nung dun sa ating balita nung this week ba 'yun, nung Lunes or nung basta binalita natin 'yan previously lang na kaya dahil nga sa inflation hindi pa raw naiintindihan kung paano nga ang nangyayari sa pera natin. Wala tayong kasiguraduhan and dati namang wala Yeah. kasiguraduhan. However, now kasi we have inflation, no, andyan yung banta ng inflation and hindi natin alam kailan maayos ito. That's why mahirap daw mag-invest ngayon sa cryptocurrency. Exactly. You shouldn't invest Tama at yan. cryptocurrency. Hindi naman you shouldn't, pero you should really think twice. Revisit. Kasi, Oo. especially Careful. that, ayun nga, cryptocurrency, you cannot just get your money, withdraw Yes. your money. 'Di ba? Hindi, pag kunyari emergency na, kailangan mo na. Paano, may mga companies nga nagsasara mga bangko nga nagsasara. Cryptocurrency pa kaya na hindi mo alam kung nasaan talaga yung pera yung mo. assurance and security where your money is. So, Morning Barkada, make sure you invest on something that is long-term, mas long-term yung hanapin natin. And kasi pag long-term yung investment mo, hindi siya gaanong apektado ng inflation. Yes. O pag short-term naman, kasi yun nga yung paggalaw niya, hindi mo makikita. Maybe it will be stagnant for a long period of time. Tas yun nga, there would be a concept of bankruptcy kasi or pulling out of investment pag ganun kasi yung nangyari. Anyways, ano lang, that's just a friendly tip sa inyong, galing sa inyong Yes. Dynamic Trio. Yes, and speaking of long-term, no, isa sa mga long-term na investment ay ang pagta-travel. And Yan. yes, I believe na kahit short-term yung experience, pero long-term yung Exactly. alaala. Yeah. Long-term ang memories, ang kung ano-anong mga lessons na natutunan mo. That's why Baguio tour guides are now looking at the possibility, or they are hoping, no, they are aiming na maibalik na talaga ang, alam mo yun, industriya ng pagtutour guide, because we know that Baguio City and the Cordillera, no, the whole of Cordillera was greatly affected by the COVID-19 pandemic nga, and lahat halos nagsara, and dahil paunti-unti halos halos lahat halos sumusunod na lahat, and especially meron na tayong bakuna, nag-o-open ng ating mga tourist spots. So according to Ma'am Grill Lomasé, President of the Bliss or Baguio La Trinidad, Itogan Sablan Tuba Tublay Car Tour Guides Incorporated, sabi niya po na dapat daw po, or maibabalik na po sana daw ang tour guides, ang mga trabaho nito, and sana mas dumami pa daw pong mga tourists na bumalik para po, alam niyo yun, makabangon din itong ating mga tour guides. And I think this is really a great opportunity din for them. Kasi no, of course, pag yeah. once kasi na alam mo yun, nakakapagturo ka ng mga ganitong bagay, mga tour guides, kasi si Ma'am Shisheki, since she is a tour guide, napanood ko na siyang mag-tour guide. Oo. And alam mo It yun, was overwhelming, yes, actually. alam mo, ang nakakatuwa kasi doon, bukod sa, syempre, nakaka-help nga sila sa economy natin. Syempre, nagbabayad din naman yung mga yun. Nakaka-help pa sila sa pagbuboost ng tourism and pagpapakilala ng kultura, tradition, and all the history of the places, mga tao, kung ano man na kanila pong tinuturo sa kanilang mga Oo, bisita. alam nyo ba sa Region 1, tinaas nga din Oh. ang bayad sa mga tour guide, and we're happy. We're happy na ginawa nila yun kasi we wanted kasi talaga na matulungan lahat ng tour guides. And yung accreditation namin, thank you po Philippine Department of Tourism for signing po our validity of being a tour guide. Kasi every year kaming nagre-renew. Now, it was lobbied for 2 years. So, yun lang ina-urge namin para hindi kami palaging nag-accredit. Oo, tour guides are being accredited po, Morning Barkada. Hindi po kami basta-basta lang nagre-renew ng aming lisensya. And the Philippine Department of Tourism can have the capacity to remove our license if we are not doing our job. In addition to that, no, si Councilor Vladimir Yes, Cayabas, Cayabas, oo. parang nagkaroon ng partnership with the Yes, tour guides yes. and the Department of Tourism, Yes. syempre. Tapos, ang mangyayari po, yung mga vocational or yung mga schools na kailangan nilang alam mo yun, yung mga tour, Tour, di ba? oo, Na-try yun. naman natin yung mga ganyan, Oo. ano? Yung ngayon, kung dati, pamamasyal sa mga kung ano-anong pinapasyalan mo, ngayon, they will be teaching history sa mga
school tours. And yun nga, nagpartner ang office ni Councilor Vladimir D.O.T. and Bliss also... Tour Guides, oo. Yun nga Tama. yung isa, Yay! yun yung ano namin, yung isa sa mga goal namin ng 60th year anniversary namin. And Yeah. I think this coming July, there will be a tourism, Tourism Summit. summit, Oh. here Wow. in Baguio City. Oo. Yes. We will host that. Ang saya eh. Kasi Oh. that's an international celebration of all the international guides and local Yan. guides in the Philippines. So yeah, thank you. It's Ready mo yung English mo. oo, din. Pag may magtatanong Nag-aaral sa ako. yung mga foreign Jews. What? What do You you want mean? hamburger? Ganun. Ano yung bata, oo. Morning, Barkada! Ready na ba kayo? Kasi bubungad sa atin ngayong Hunyo ang isang inspiring story ng ating isang artist who have not just encouraged local artists and young ones, but she is also part of a European exhibit na natapos lamang. Makikita natin at mapapanood yan mamaya-maya lamang. Yan, mamaya naman po sa ating tirada sa umaga atin pong pag-usapan ito pong SOSE at gaano po ba ito ka-importante kasi kapag hindi ka pala nagpasa ng SOSE, kahit Pwede nanalo kang ka, makulong. hindi ka Hindi ka pwedeng makakaupo. umupo. Oo, Yes. yan. Oo, mamaya pag-usapan natin yan. That's very interesting. Oo, kaya tutok-tutok lang, huwag kayong lilipat, huwag kayong pipikit, huwag kayong aalis dahil magbabalik ang Morning Balitaktakan! Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Butag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out!
Oras na po natin, alas 7:23 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po sa ating morning balitaktakan ngayon. Pag-uusapan po natin, gaano po ba kaimportante ang SOSE at ano ang role nito sa pagtakbo at pagkapanalo ng mga politikong maihahalal. Mamaya, pag-uusapan natin yan. Dahil ngayong umagang to, makakasama natin si Attorney Elenita Julia Tabangin ka po yan. Ma'am, welcome back po sa aming show. Oh, maraming salamat po. Good morning po sa lahat ng mga nanonood. Good morning, Mr. Charles. At good morning po sa lahat ng mga taga-Comelec. Yan. Kumusta po ma'am yung Kalinga pala? Kumusta yung election doon? Oh, very peaceful naman po. It went well. Smooth naman po yung ating mga counting machines. May konting glitches lang po. Tsaka isang machine na nasira ang scanner. And then nag-replace lang kami ng 2 machines during election day. So wala naman po kaming naging problema. Ayun. So maganda nga rin ma'am. Wala namang problema sa mga makakaliwa. Ay, hindi po sila nanggulo ngayong panahong ito. Talaga pong naka-proceed ang ating elections very peacefully at saka yung pong nanalo talaga pong sila yung mga nanalo. Ayun. Ma'am, pasok na po tayo dito sa ating topic. Ano po ba itong SOSE and how is it important sa pagkapanalo ng bawat politikong uupo for this every election po, ma'am? Opo, ang Statement of Contributions and Expenditures, ito po ay required under Republic Act 7166. Ang Republic Act na yan, the one which provides for synchronized elections and also the Electoral Reform Law. So, if you are a winning candidate, whether you lost, whether you withdrew, you are required to file a Statement of Contributions and Expenditures and the period is 30 days from the date of the elections. So, ngayon po, ang deadline natin is June 8, 2022. Mahalaga po ito kasi if you fail to file and you won, you cannot enter upon the duties of your office. Yan po ang requirement under the Omnibus Election Code, under also sa Fair Election Act, under din po sa 7166 Republic Act. Ngayon po, if you fail to file within 6 months from the time that you have been proclaimed, then your position will be deemed vacant and the process of succession shall take place. Ganon. Pero ba para sa ating mga kababayan na siguro kakagising lang ngayon, ano po ba yung nilalaman ng SOSE? Ano yung laman nito and ano yung i-check dito ng Comelec? Opo, yung pong SOSE, ang contents po niyan ay lahat ng contributions na na-receive ng isang kandidato. During the campaign period. And then also, lahat po ng mga nagastos nila. So, expenses din yan. Pero ito po, i-compute nyo po na hindi siya mag-exceed doon sa number of registered voters. Kasi pursuant to Republic Act 9006 or the Fair Election Act and also doon po sa 7166 Republic Act, ang gagastusin lang po ng isang kandidato sa per registered voter is pag president, vice president ang tinatakbuhan is 10 pesos per registered voter. 10 pesos. 10 pesos lang. Opo, pagka ano naman po, pag you have a political party, all other positions, then 3 pesos. Pag wala po, independent kayo, 5 pesos. So you multiply that by the number of registered voters in the area kung saan po kayo tatakbo, yan na po yung maximum na pwede nyong i-spend. Pagka nag-spend ka ng more than that, that will be overspending and it will fall under Section 68 of the Omnibus Election Code and it is a ground to disqualify. So isang kaso niyan is Ejercito versus Comelec case 2014. So the Laguna governor ran for yung pong sa governorship pero nanalo talaga siya. However, nakasuhan siya ng overspending under Section 68 dahil nakita sa kanyang SOSE na nag-exceed na po yung kanyang yung ads. Opo, sa ads alone lampas na po doon sa kanyang dapat i-spend kung i-multiply mo yung 3 times 3 pesos times the number of registered voters in the entire province. So, ang nangyari po siya po ay natanggal. So, nag-succeed sa kanya yung kanyang vice governor. So, very mahirap po yan, very material, very fatal pag nagkamali kayo. So, yung pong ano naman, yung for example, twice kang hindi nag-file ng SOSE mo, magkasunod yan na twice, you will be perpetually barred from running into public office. Yan ang magiging penalty. Other than, meron ka pang penalty if you fail to file once or twice. Ang unang penalty mo is an administrative offense ranging from 1,000
to 30,000 pesos upon the discretion of the commission. Then pagka pangalawang beses kang hindi nag-file, it's 2,000 pesos to 60,000 pesos upon the discretion of the commission. Pero okay lang naman yun. Sabi nila, magbabayad lang naman kami. Babayad lang. Pero ang maliit na problema mo dyan is, malaki din naman yung 8,000 kung municipal councilor ka, 15,000 kung mayor ka. Mahirap din naman po yun. Also, pagka late ka na nag-file ng SOSE mo, we will no longer accept it. Except kung nanalo ka. So yun yung dahil pwede pa naman siyang mag-enter into the duties of his or her office within 6 months, di ba? Pero kapag na-late ka, tapos natalo ka pa, o kaya nag-withdraw ka, you are not you will no longer accept that SOSE, so wala ka na talaga. Sa batting average mo ng strike 1 ka na sa failure mo to file SOSE. So pag pangalawang beses na yon, that's perpetual disqualification. So mag-cite tayo ng isang kaso natin ha. Maturan versus Comelec, which is a 2016 case. Si Mr. Maturan, he filed a SOSE, hindi siya nag-file ng SOSE, he filed a certificate of candidacy. COC. Then hindi siya nag-file ng SOSE after election. So ang nangyari, nagbayad siya ng administrative fine of 15,000. Then 2013 na, dumating na ang 2013 na year, nag-file siya ulit ng certificate of candidacy, but he withdrew. So sabi niya, hindi ako kandidato. Kasi nag-withdraw na ako eh. But the law does not distinguish under the Pilar case na he filed a certificate of candidacy, he withdrew 3 days later. So hindi daw siya candidate, non-candidate daw siya. Sabi ng Supreme Court, you should not distinguish. Kung sinabing all candidates, hindi ka dapat mag-interpret. Therefore, lahat ng candidates, it refers to all candidates, whether they lost, whether they withdrew, whether they won, they must file a SOSE. So, ang nangyari doon is considered 2 beses siyang hindi nag-file ng SOSE, kaya perpetually barred na siya from running into public office. Does this include the substitution? Yung mga nag-substitute ng mga meron po tayong distinction. Nag-withdraw na siya, tapos sinubstitute siya ng iba. So, merong memorandum by the Comelec dated May 16, 2022. If nag-withdraw ka before March 25, 2022, hindi ka na kailangan mag-file ng SOSE. Yan ang sabi po ng Comelec Campaign 25. Finance. Yes. Pero pag after ka nag-file ng March 25, 2022, you have to file a SOSE. Bakit March 25, ma'am? Yan po yung binigay na cut-off ng Comelec. Comelec Campaign Finance sa lahat ng candidates. Whether local or national? Whether local or national. Yes. Kaya very fatal po ito. Pero what is the wisdom of this regulation or law? Kasi po, we have to regulate yung pag-spend ng ating mga candidates. So bakit sila i-regulate under the law sa Fair Election Act, sa 7166, Omnibus Election Code? Para po maging fair sa lahat ng candidates. Whether they are rich or whether they are poor, they are still subject to regulation. And there is a limit kung paano kayo mag-spend. And one of the local example ata is yung tumatakbong mayor ng Baguio na si Jeffrey Pinic, yung isa sa mga tumakbo wherein may administrative case ata siya for he did not file SOSE. Opo, and then parang perpetually barred na siya because he failed to file twice. Kaya mag-ingat po kung akala nyo po na hindi kayo dapat nang mag-file because you lost sa elections, hindi po kailangan pa rin because the law does not distinguish. It requires that all candidates must file. So kahit natalo ka, kahit nanalo ka, kahit nag-withdraw ka, you have to file. But yung pagiging barred, pwede pa pang i-appeal yan sa korte? Wala po. Non-negotiable na yan? Wala na pong appeal yan kasi it is self-executing and it is provided for by law. So yan na talaga yun. So, kailan po ang ating deadline, ma'am? And ano po yung kailangan sigurong ng mga politiko na i-submit dito po sa SOSE? Ang deadline po natin ng filing for SOSE is on June 8, 2022. 8 a.m. to 5 a.m. doon po sa Office of the Election Officer kung saan nyo po final yung inyong COC. So pag provincial office po yan, sa province din, sa Provincial Election Supervisor of the province, kung provincial level yung inyong position. Then you file it in 3 copies, hard copies, doon po sa may form po. So punta kayo sa www.comelec.gov.ph campaign finance. Nandun po lahat ng forms. So you just download it and fill it up.
And then, may 3 copies po na hard copy, then 1 CD na isasubmit sa amin. Yung isang kopya pupunta sa kanila. Then, kailangan po notarize yun. So, maghanap na kayo ng lawyer nyo na mag-notarize, lalo na po yung sa mga liblib na pook. Di walang attorney doon, magpa-file ka pa sa last minute, sa last day pa. So, mahirap yan. You have to look for a lawyer already. Kaya kung mahina kayo sa technical, yung mga paano kayo mag-download, you seek the assistance of the COMELEC o kaya maghanap kayo ng mga anak nyo o yung mga bata na mag-download para sa inyo ng forms. Paano daw kapag attorney yung election supervisor, baka pwedeng i-notarize daw, ma'am? Ay, hindi kami required na mag-notarize. Yung pong kahit may notary public po doon sa amin, na meron siyang commission, hindi po kami pwedeng mag-notarize. Except kung barangay elections. Ayun. So ngayon, we are not authorized. Ayan. Kaya pasensya na po dyan. Pero don't be late please. And tignan nyo po lahat. If do not omit any form, yung part ng form. Kung hindi applicable sa inyo, just place not applicable. Ayun. So, yan po ang SOSE na kailangang dapat i-file ng ating mga politiko. Or pwede naman after ng election, no? May 10, mga May 11, mga ganun. Pwede nang mag-file, no, ma'am? Hindi, dapat po May 8 talaga. May Yun 8 ang talaga? deadline. June 8 po ang deadline natin. June 8. So, kung May tapos na po ang May eh. Kung ngayon, pwede na kayong mag-file. Anytime, pwede na kayong mag-file. Hinihintay namin kayo. As of now, wala pang nagpa-file sa province of Kalinga. Siguro, nag-ano pa sila, nag-collate pa ng kanilang mga attachments kasi may mga resibo po na dapat i-attach doon. Yan po si Attorney Julia Elenita. Tabangin ka po yan ang Provincial Supervisor ng COMELEC Kalinga. Thank you again, ma'am, for giving us the time dito po ulit sa Morning Balitaktakan. And see you again. Kailan kaya ulit, ma'am? Maraming salamat po. Hindi bali po, meron kaming iska-schedule ulit ni Sir Dobie na program. Yan, sige po. Ayan po, yan po ang SOSE, ang susi para sa anumang mga politikong gustong tumakbo. Kahit natalo, nanalo, nag-withdraw, kailangan pa rin pong i-file para hindi po kayo pagbawalan ng tumakbo sa mga susunod na halalan. At magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpuplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 a.m. o pagkatapos ng 9 p.m. Kung wala namang gumagaya ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Sisi, promise, sa milky ng batang 90s. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV.
Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang init! Summer na talaga! Buksan mo nga yung aircon, yung electric fan, tapos penging yelo para sa tubig. Teka, masyado nang magastos sa kuryente yan. Huwag kang mag-alala, pwede pa rin naman magtipid ng kuryente na hindi nanlalagkit sa init. Yung electric fan, para mas malakas ang buga ng hangin, linisin ng fan blades. Kung gagamit naman ng aircon, isara muna mga pinto at bintana para mas madaling lumamig ang kwarto. Dapat malinis din ang aircon filter at condenser. Para mas efficient naman ang paggamit ng ref, i-defrost ito kapag nasa 1/4 pulgada na ang yelo. I-check din ang pinto para siguradong di tumatagas ang lamig. O diba, hindi kailangan pumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Ang nakausap natin but in a different aspect naman. This morning barkada, makikilala natin ang isang painter na isang practicing lawyer as well. So we have this morning Attorney Kizel Cotiuan. Good morning po, Attorney. Good morning po. Good morning po, everyone. Yes. And Attorney, again, sorry for taking a lot of this time this morning. Pero curious kasi kami. Siyempre, we wanted to know, paano nga ba at kailan at paano ka nagsimulang mag-paint? At saan mo nakukuha ang iyong mga inspirasyon? Actually, I started painting when I was in elementary. Wow, Noong, napansin kasi nung teachers ko tsaka yung family members ko rin na I am actually good sa pagkopya ng mga figures in front of me, ganon. So, eventually, sinasali nila ako sa poster making contests. Nagtuloy-tuloy siya hanggang high school. And eventually, nag-enroll ako sa UP Baguio Fine Arts. And doon ko na po natutunan yung mga iba't ibang techniques sa pagpipinta, hindi lang pagpipinta, parang sa sculpture, other klase ng designs, ganun po. So yun. And yung inspiration ko po, mostly sa culture and sa environment. Kasi yun po kasi yung main advocacy ko, kasi di ba ngayon medyo modernized na, nakakalimutan na natin yung ating pinanggalingan. So as an Igorot, gusto ko po yung iparating sa aking artworks. So mostly mga old houses noon, mga traditional Igorot houses. Ganun po yung pinipinta ko. At saka certified plantita din ako. So
nagko-collect po ako ng plants. Tapos, yun po, nag-hike ako. Tapos, ginagamit ko yung patterns na na-observe ko doon sa hikes ko at yung na-observe ko sa plants ko. Yun po yung ginagamit ko sa paintings ko. Yun po. That is true, no, attorney. Minsan kasi we have to get the inspiration with the things that we are actually doing. Attorney, if I may ask, what is the medium of art na ginagamit mo? And bakit ito? Because di ba others have other medium of arts. Ikaw, ano yung medium mo? I usually use acrylic on canvas. Acrylic po kasi it reflects my personality. Yung parang acrylic kasi mas mabilis siyang matuyo. Tapos makikita mo na agad yung results. Ako kasi impatient ako bilang isang artist. So hindi ko kaya yung oil na kailangan mong, 'di ba? Pag oil kasi magtapos ulit, tapos ulit mag second layer. It will take weeks or days para matapos. Ako, gusto ko makita agad yung results. So, yun, kaya nag-acrylic ako or watercolor. Yun po yung ginagamit ko. Attorney, alam mo ba, when Leonardo da Vinci painted Mona Lisa, it was actually 3 layers of images for him to perfect that. Ikaw ba, attorney, gaano katagal ang gaano mo ginagawa rather? Gaano katagal mo ginagawa ang isang art piece? And attorney, how does it feel sometimes? Kasi 'di ba, meron kasing ibang who ask for a lower price na mga painting, like if you give the price, they ask for a lower price. How do you feel about that? Yung sa first question nyo, yung sa akin kasi depende. Meron kasi yung mga paintings na matagal gawin, especially kung ako mismo, kung hindi siya commissioned, kung ako mismo yung nagkusa na gumawa for myself, medyo matagal yun para sa akin gawin. It will take weeks and weeks and weeks. Pero when it comes to commission works, depende sa size. Kung yung regular lang na siguro 2 by 3 feet, ganun, 3 days, 3 to 5 days, ganun po yung yung time kong paggawa. Tapos, when it comes to yung sa price, depende po kasi kung justifiable naman yung nagpapagawa. Meron din kasi akong advocacy works na hindi naman hindi talaga ako nag-a-ask ng price kasi gusto kong i-share yung art sa ibang tao rin. Gusto ko siyang maging accessible, hindi lang sa yung mga may kakayahan na pumunta sa museums, ganun. Gusto ko siyang sa public. So usually pag mga ganong prices ay hindi ako concerned sa price. So nagpipinta kami ng mga stages sa mga elementary schools, ganun. So I don't ask anything for that. So pero kung kaya mo namang magbayad, why not? Kasi kailangan din naming magbayad ng materials, 'di ba? Yung time din na ginamit namin. So yes. Na-appreciate ko yung mga nakaka-appreciate ng mga ganung factors. Oo nga, attorney, certainly napakaganda naman po kasi talaga ng mga pinipinta nyo. Attorney, gusto naming malaman, there were 2 identified art pieces po na nagawa nyo that has gained international recognition. Attorney, did you expect this? Can you give us a quick story? Ano nga bang nangyari? Paano tayo napasama in this recognition? Kasi yung European delegation, European Union delegation to the Philippines, nag-reach out sila sa alma mater ko sa UP Baguio Fine Arts, UP Baguio. Naghanap sila ng 2 artists na from Baguio na pwedeng sumali sa mag-join sa other EU artists sa isang exhibit. And so I was very honored na ako yung isa sa kinontak nila kasi sobrang tagal na akong gumraduate doon, like 10 years ago. So, I was so honored na ako yung isang napili nila. So, nag-submit ako ng works ko and then they okay naman daw and they approved it. And eventually, doon nag-start. So, the opening was on May 19. Pumunta po kami doon. Andun po yung mga kasama ko ring artists from different parts of Europe and yung mga
and yung delegations, yung mga ambassadors, ganun po. So very honored po talaga and very thankful po sa pagpili sa akin. Wow. Congratulations once again, Attorney. Attorney, the pieces that you've made na nakasama dun sa international recognition are two, di ba po? The girl Opo. in the, the water spirit and the girl with the tadpoles. Tama po ba, Attorney? What was the concept dito? Yes. Bakit merong infusion ng water? Is there something significant about this po? Actually, kasi yung theme po ng nung exhibit is about water, yung importance niya, ganon, and yung how do we protect it, ganon, yung resources natin. Kasi yung isang painting ko, it's about my childhood memory nung nung bata pa kami, malinis pa yung spring noon when I was still in the province. Yung fun memories namin ng pinsan ko, pupunta kami sa river, tapos naghahanap kami ng tadpoles, gano'n. So yun yung bonding namin. So yun po yung inspiration ko dun sa isang painting ko. So napaka talaga siya, memorable for me. Yes. So tapos yung pangalawa naman, yung water spirit, kasi di ba po dun sa na-inspire ako dun sa kwentong bayan ng about those spirits that dwell in nature, lalo na sa amin. Meron kasi kaming parang pamahiin or paniniwala na bawat tawag dito, bawat trees or bawat makikita natin sa environment, merong spirits na nagdudwell in them, and then dapat nating i-respect yung yung trees na yon or yung certain rock na yon, kasi if hindi natin ito i-respect, then merong certain masamang parang pangyayari na mangyayari sa atin, hindi man ngayon but in the future, parang ganun po. So yun yung isang inspiration ko. That is a really personal and culturally driven, Attorney, because di ba ijay ubing tayo ngay katikap kabil tayo jay tadpoles, ijay battle ti danum or small fishes, and also here in the Philippines talaga we've practiced animism before then, and nakita naman natin how we pay respect to the environment. Attorney, in a more personal note naman, how does painting help you personally, as we know that we are also a practicing attorney? Oo po. Actually, kaka-start ko lang po. Wow. So, nag-a-adjust pa lang ako. Opo. So, noong nung mga first days ko, nagkaka-panic attack ako. Nag-a-anxiety ako kasi after nung bar, parang hindi na ako nagbukas ng libro. So, parang sobrang, ngayon na nagsa-start na ako, grabe yung transition. So, I need to calm down. Pero nung buti na lang may pinapagawa sa akin na painting yung isa kong friend, I started doing it. Parang nakikita ko na yung mga So by mga 2 hours siguro akong nagpipinta doon, parang naramdaman ko na wala yung aking mga anxiety, yung aking pag-overthink, ganun. Para po akong na-transport sa ibang dimension. So parang sobra talagang therapeutic po talaga, kahit hindi sa akin, parang other person should try it, kasi parang nagre-release ka ng negative energy, parang lahat ng klase ng bad energy pwede mo siyang ma-release. So iba po talaga yung tulong niya sa akin, therapeutic po talaga. Oo, diba, Attorney? At saka na-clear po yung mind ko. Oo nga, we found clarity in Nagpipinta painting. Oo nga po. Attorney, lastly, if our morning barkada would ask for your help for any visual artist and gustong magpapinta, and saan po nila kayo pwedeng tawagan, i-contact? At also, Attorney, sino pa yung mga gusto nating pasalamatan? Pwede, they can just send me a messenger. Hindi naman po ako medyo
sa Messenger lang kasi ako nag-aano, so they can just find me there. Tapos nagpapasalamat ako syempre sa European Union Delegation to the Philippines, yung mga sa UP Baguio na nag-contact sa akin, kay Ma'am Farah Manuel, sa lahat po ng nag-organize ng exhibit na yon, and syempre sa family ko, sa friends ko, and sa lahat po ng sumusuporta at may respeto sa mga artists, at sa inyo po. Maraming salamat. Yun lang. Alright. Maraming salamat, Attorney, and thank you so much for sharing your talent. And Attorney, keep on inspiring others and other Thank local you artists po. as well. Thank you. Thank you. Thank you. At Bye po. yan nga, Morning Barkada, sabi nga nila, art is not, to make sense of something, but they say that art will be your way to make others see the sense of things. Kaya Morning Barkada, if this is your way para ilabas natin ang ating mga stress at pagod, find your medium, find where you can, have a way to express yourself. Kasi it's something that we needed in our daily lives. Kaya Morning Barkada, we also have a lot more. Magbabalik pa rin ang Dynamic Trio dito lang sa Morning Balitaktakan. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Another Throwback Thursday pa rin tayo, Morning Barkada, at gusto namin, of course, magpasalamat sa lahat ng nanonood ngayon and to our guest kanina, Attorney Elenita and Attorney Kizel. Thank you so much for sharing your story and your time this morning po. Oo nga, nakakatuwa dahil Yan. hindi lang tayo puro mga success stories or hindi naman sama-sama ang success Oo. stories, pero hindi lang tayo laging in the good side. Dapat dun din tayo sa mga informative. Yes. Yung may natututunan talaga tayo legally, yung mga bagay na nangyayari para maintindihan natin, hindi man tayo tumatakbo, baka may kakilala tayo, ma-advisean natin sila. Oo. Hindi ako tumatakbo, maliit ang aking binti, nilalakad ko lang. And speaking Oo. of legally, konting chismis lang mga Oo, kabalitaktakan. oo. Kasi natapos na pala yung kaso ni Johnny Depp at saka ni Yes, Amber Yes. Heard. Oo. Oo. Kasi nga po, dahil dito sa nangyaring Defamation. legal defamation, si Johnny Depp makakakuha daw ng $15 million. And si Yes. Amber naman, $2 $2 million for this one. So, bali po ang nangyari po, tatlo po ang kasong inihain ni Johnny Depp kontra kay Amber Heard and tatlo din kay Amber. And ito naman po si Johnny Depp, nanalo po siya dito sa tatlo. And doon si Amber, isa lang po ang kanyang pinanalunan doon sa kanyang ikinaso. And doon sa statement ni Johnny Depp, sabi po niya na this trial isn't about winning. It's all about showing the world what the truth is about him. And win or lose, ang importante daw ay naipakita na niya sa mundo ang kanyang side of the story. Oo. Because for years, 7 years, I think, Diba? na talagang Oo. nade-defame itong si Johnny Depp because of these allegations of, abuse, sexual mga abuse, ganon. physical abuse, galing sa kanyang dating misis. So, 6 weeks na trial, ang tagal, no? Pero at least it came to an end. Oo. yes. And ang pinaka
gusto ko sa part na yon, doon sa trial na yon, it's not about dahil sikat sila, ano? Yes, It's about no. a guy winning a case about sexual abuse and physical abuse. Kasi di ba meron nun sa audio ni Amber, Amber Heard na sabi niya na, go tell the world, let's see who will believe you. And tama naman kasi sa society natin, andito pa rin yung people stereotype. do not believe Merong guys. Oo, na kapag... nasasaktan din. Yes, even in the Philippines, di ba, sabi nga nung isang nanalo nating senator na si Raffy Tulfo, na if he wins, nanalo nga siya, he will pass a bill or a law that will protect also yung rights ng mga kalalakihan. Kasi usually it's all about women abuse. Paano naman daw yung mga lalaking na-abuse din? So, actually, in research, hindi ko na alam kung anong year yun, ang laki ng percentage ng mga lalaking sexually abused and harassed. Kaya hindi lang talaga sila nagsasalita because they feel like nakakawala. Yung pagiging macho ko, pagiging macho ko, hindi ko ma-exercise pag ako ay nag-come out into this. But again, we want an equal society which all genders are heard po. And kagabi din, legally, merong nag-urge for divorce. Ayan. Legally, just netizens. We cannot say anything about that. And something that is very critical and sensitive to all Filipinos kasi we are grounded by our morals and specifically our faith. Yun kasi yun. But we can all agree na mas masarap pa rin ang uminom ng batang 90s milk tea. Ayan po, allocated po sila dyan sa Upper Session Road. Pwede po kayong pumunta dyan. And also, idiretso ko na din, napasalamatan itong Pugad Adventure Resort dyan po sa Pugula Union. And also, Musar Music. And gusto rin namin magpasalamat sa pioneer ng online selling for furnishing and mga appliances na meron kayong choices dito sa loob ng Baguio City at labas din. TG Home Builders, of course, NGCP and Baguio Country Club. Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, thank you so much po sa pagpapalinaw ng mga mata namin, hindi lang sa amin, pero ng lahat po ng customers. Kaya sa mga gustong magpa-check ng kanilang mga mata, bumisita na po kayo sa dalawang vision clinic na yan. And of course, we have products from Aldrich Corporation na talaga namang pampawi, lalo na sa malamig na panahon. It will help. We surely advise or promote this product kasi talagang kahit kami ginagamit namin to, and napapasabi na lang kami ng wala nang aw sa paw! Ito ang Throwback Thursday na naman, Morning Barkada. At nakasama nyo kami kahit hindi pa throwback talaga yan. Bukas, samahan nyo kami. It's the end of the week. Ano pa ba yan? Siyempre, bukas, thank God, it's Friday. Makakasama nyo pa rin ang Dynamic Trio kasama ang Raketera at madiskarteng Mommy, si Shaggy. Nakasama nyo naman po sa diskusyon at talakan, Charles Limo. At ang nag-isang napakaliit pero napakakulit, Randy Guzman. Kita-kits tayo sa huling araw po ng linggo bukas. Dito pa rin sa Morning Balitaktakan.